guys, it's Mich and welcome back to my channel. So for today's video, we will be doing our Saudi childhood snacks. So if you're interested, then please keep on watching. So guys, yung first batch is yung biscuit. So, we will start with this one. Arabic kasi yung nakalagay eh. Sige, basahin mo. Abu Walad. Abu Walad sandwich biscuit. Yan ko lang nalaman. Ako din eh. Actually, oo, ang tagal namin kinakain to. Yung simula bata pa kami. Pero ngayon lang namin nalaman yung pangalan nito. Ewan ko kung kita. Kita nyo ba? Kita ba? Malay ko, wala mo mata ko. So, ayan. And then, this one is Americana quality. Feeling ko may ganito sa Pinas. Parang, yun yung na parang nandun sa, ano, oo, yun ang pagkakamalan mo na may laman, pero yun pala, yun yung sewing kit ng mama mo pala, gano'n. So, unahin namin, yung dog kasi namin nandito eh. So, unahin namin tong Abu Walad sandwich biscuit. So, ganyan siya. As you can see, may bata. Endorser. Oh my God. So, ganyan itsura niya, guys. Nakakamiss to. Yung isa na lang kaya buksan natin. Ito na lang. Oo nga. Kaya nabitan ito. Sponsored by. So, ayan. Ewan namin kung gusto pa rin ba namin to. Sobrang tagal na namin hindi to kinakain. Parang nipis nga, no? Hindi ko pa rin. Parang nipis niya. Pero go. Dati favorite ko to eh, pero parang ngayon nakukulangan ako sa, ano niya, sa cream niya. Parang ang nipis. Oo nga eh. Pero dati sarap na sarap ako dito. Ngayon parang... So, kung i-rate namin to, kung ikaw, kung i-rate mo to, 10 yung highest. 8. Ako kulangan talaga ako sa ano eh. Sa cream. Parang more of bread. Siguro sa akin, 7. So, next naman, ito. Feeling ko talaga, favorite ko pa rin to hanggang ngayon. Ewan ko. Pero let's see. Ako di ko yung naging favorite. Sino ko naging favorite? Yan yung naging least favorite. Yung mga ganyan, di ko siya masyadong favorite. Gusto ko lang dito yung may asukal. Tapos the rest, ayaw ko na. Pati yung ano, ganito. Ano yan? Ito. Basta may asukal. Lahat na may asukal dito, favorite ko. Favorite niya din. So, the rest, hindi na. Ito. 9. So, wala na. Wala na asukal. Ayoko na. Wala na may asukal. Wala na. Sige na nga, okay lang. Ito na lang. Sira na. Ba't wala yung isa? Half. Yan lang, sira. Ito na sa akin. 1, 2, 3, go. Well, ganun pa rin naman yung lasa niya. Yeah. Mas masarap to para sa akin compare dito. So, siguro sa akin, 9 to. Ikaw? So, guys, next naman is itong 7 days. So, ito yung flavor niya dati. At saka may isa pa, diba?
strawberry and chocolate. Oo. Tapos ito naman, yung chocolate at saka vanilla. Vanilla and cocoa. Yan. Tapos ito, may bago sila. Nag-release sila ng ibang flavor. And ito naman yung apple filling with cinnamon. So, unahin namin this one, yung dati. Tagal na din namin hindi nakakatikim nito. Nakakain. So, get your... Ganun ba? Sige. Mamaya agad lang ako. Napipili ko na. Wait lang na. Ikaw na. Sige, dito ko na lang. Okay, game. Ganun pa din naman yung lasa niya. Nasusuko yung chocolate na side niya. Kaysa dun sa isa. Ikaw, vanilla. I love vanilla, pero yung vanilla nito hindi ko masyadong bet na bet. Para sa akin, 9 to. Ikaw. So, try naman namin yung apple na flavor. Apple cinnamon. Sige, ako naman nilagay. Parang lumiit. Oo nga, ang liit guys. Oh. Dati super ako. Nagtitipid. Mukhang nagtitipid na sila ngayon, guys. Parang kumonti. Medyo kalasa niya. Alam niyo yung sa McDo, yung Apple pie. apple pie na malamig. Ganun yung lasa. Sarap naman siya. Mas masarap to. Compare dito. So, eto, kung i-rate to, para sa akin 10. Ikaw. Sarap. So guys, next naman is yung mga chips. Meron kami ditong Lay's. So, dalawa yung flavor. Ito yung cheese and then ketchup. And then, meron din kami ditong Suntop. So, ayan. Ngayon, meron na silang... Pero dati alam ko meron din eh. Yung cola ba yun? Yun. And then, meron kaming Doritos. And yung flavor nga is sweet chili pepper. Alam ko may ganito din sa Pinas. Tapos, meron din kaming Quavers. Quavers ba? Pagkabasa dito. Quavers. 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 So, ayan. Lace din pala siya. Lace ba? Oo. Ngayon ko lang nalaman. Ako din eh. Favorite ko. So, cheese flavor siya. And then, Vimto. And then, fruit flavored drinks. So, ayan siya. So, umpisa namin sa Lay's. So, yung cheese muna. Favorite ko cheese eh. So, 10 siya para sa akin. Sa'yo. And then, So, ketchup naman. tayo nagmamadali. Sabi mo. Sabi ko. Sabi mo. Sabi ko, basta gumaling ka sa mga. Gutom na ako eh. Alright. 10 din. Ako rin, 10. Favorite ko to eh. So,
So, inumin na namin yung santap while eating yung chips. Mukha ka talaga nagmamadali. Parang tayo may inabal na oras. Tagal ko hindi nag-santap sa orange. Ako din eh. Ngayon na lang ulit. Orange. Dati guys, may sticker pa to. Dito. Sa gilid. Tapos lalagay may booklet doon, tapos i-complete mo yun. Tapos pag pag na-complete mo yun, may prize ka. Na-complete mo yun? Hindi lang na-complete. Lagi kasi nauulit yung sticker. Ba't ganun? Sa chips, ang dami natin nakakain. Kasi chips eh. Isang ganun mo lang. Sige, hindi pa rin lagi ako. Okay guys, move on naman kami sa waivers. Or kung ano naman pag-pronounce dito. So, ganyan pala yung itsura niya. Bye. Ganyan guys. Pakita mo nga baka mas malinaw sa'yo. Ayan. Kita ba? Hindi na. So, magbibim to kami. Kailan kami ka-healthy. Huwag nyo kami gagayahin, ha? Ano ba ito? Alam bang dalawang options yan pag, inom. Yung isa para kang baby. Yung isa parang normal na ganun. Ilisasali na rin dyan, happy tayo eh. Ayun, di wag mo na ito buksan. Pambata yun eh. Ewan ko. Okay. So, share nga kami, di ba? Kung gusto mo yung tubig mo, mag-ano sa'yo. Ay, yes pala. Baka sabihin mo ang walang lasa. Binto. Mukhang Wine. mag-next na ba tayo? Ay, wait lang. Na-rate na ba natin to? Hindi pa. So, sa akin, siguro 10. I love chips. Ikaw. 10 din. So, sa Vimto, ewan ko, hindi ko na siya super gusto. Siguro, 9. Ikaw. 10. Nice display. So, next naman is Doritos. Sweet chili pepper. So, favorite ko to dati nung high school ako. Favorite ko. May ano din to eh, cheese na flavor. Alam ko may ganito sa Pinas eh. So, makaka-relate kayo. So, syempre, favorite ko nga, kaya 10 din siya. Ikaw? Ako, 10 din. Halos lahat. Oo, lahat sila 10. Except lang sa akin to, sabi ko. Guys, hindi ata namin na-rate yung Suntop. So, Suntop, 10. Ikaw? 9. Unahin namin yung Kinder. Meron kami ditong Kinder. Dalawa. So, yan. Yung isa may laruan. Ito yung may laruan. Alam ko may ganito din sa Pinas eh. Parang nakikita ko may ganito din. And then, normal. yan.
And then, meron naman kaming safari. Ito din, meron din to sa Pinas. And then, meron din toffee lock. Tapos, meron hey hey. Hindi ko sure kung may ganito sa Pinas. Hey hey. And then, di ba sa Pinas, Kit Kat? Dito naman, pick one. Pick one. So, mag-start muna kami dito sa Kinder. Alam ko, nakabalot to ng chocolate. Pero ewan ko ngayon, parang hindi eh. Parang, ewan ko. Sana. Sa namin. Parang bata. Nakaka-excite. ako. Ano kayong laruan namin? Pag hindi siya over wait. Ganito na siya. Joke lang. Hindi na siya yung ano, di ba ano siya dati? Oo. Yung coated na. Ay, oo. Scoop lang ata to. Kasi may spoon. Ang di exciting. Sino yan si Cha? Sabihin mo. Charlie Sarza. Akala mo sabihin mo si Chucky. Pero ganito. Ano ba yan? Ganyan lang. Akala ko cute. Kay Tiffany joke lang malunok. Okay, di pa nina nun. Ay, meron. May onion stuff. May background. So guys, ito yung laruan na nakuha Oh namin. my gosh. So, wait, i-assemble muna namin bago namin kainin yung... Ito naman may bench. Ay, ganyan lang. Hindi naman pala i-assemble. Pangit. Ang pangit. Dati na-excite ako kasi ako mag-asing. Ganyan lang. Oo nga, parang ngayon pinadali na nila. Charan! Ganyan lang. Nakikita nyo ba? So now, Ano ba yan? pero mas okay yung dati. Naka-cover siya. Like, ito yung egg, tas cover nun. Ngayon, ano yan eh. Ito yung old. Tig-isa tayo nito. Oo nga. Ano ba? I'm so disappointed. Oh. Parang, naalala ko ng Ferrero. Nasang Ferrero. Parang palaman. Pwede itong i-palaman sa tinapay. Pwede ba may nabibili? Okay naman siya, pero hindi exciting yung laruan. And then, dati kasi, hinahanap ko pa din yung dati eh. Yung naka-cover siya ng chocolate. So, I'll give this, 8. Na-disappoint ako ng very slight. Sayang, yung mga kids ngayon, hindi nila naabutan yun. I'm not sure kung wala na yung ganun. Pero, Or baka ibang version mo. baka, siguro, sana. Kasi mas ma-enjoy nila yung dati na version. Wait lang, ang tanong. Tiffany, kabanutoy. Bigay na lang namin to kay Tiffany. Pero Baka malunok. Oo nga, wag na. Maliit yung sarili. So, ito, Kinder. So, nothing new. Parang ito lang yun. Oo. Pero yan, parang bars. No? So, ganyan, itsura. Ano siya? Ano tawag dito? Ilan ba to? So, maliit na version yung binili namin. So, Bat to. oo, Laman. 4 pieces. Ay, masarap pa rin yung Kinder. Oo, masarap pa rin ito. Actually. Ito, 10. So, guys, next naman is safari. So, ayan. Gusto ko natin yung hangin, pero... Alam niyo naman siguro itsura nito. So, ganyan siya. So, happy na naman. Alam ko, hindi ko sure. Nuts? Joke. Hindi ko na maalala. Wafer, caramel, and rice cereal covered with milk chocolate. Akala ko may... Ay, joke lang.
So, para sa'yo, ano yung, ano mo dyan? From 10, yung pinaka-highest? 8. Sa akin, 7. Hindi ko na siya ganun gusto. So, next naman, Toffee Lock. So, yan ito itsura niya, guys. Hati na lang tayo sa isa. Oo, hati na lang. Kasi guys, ang daming chocolate na titikman namin. Madami pang category. Gets nyo. Ano ba May ano? caramel. Wait, ano magkakalit? 2 biscuit bars enrobed in caramel and milk chocolate sensation. Puro may caramel. Actually, mas gusto ko to compare sa safari. Kasi yung safari, ang daming amubot eh. Ang daming nakalagay. Pero wala siyang masyadong taste na matamis. Mas okay yun. Pero yung bata ako, mas gusto ko matamis. Ngayon, the lesser, the better. So, next naman is Hey Hey. Is Hey Hey. So, isa na lang bubuksan namin kasi nga nauumay na kami sa chocolate. So, ayan. Hatiin na lang natin. Wow, parang ang laki ng akin. That's fine. Kasi naumay na nga ako eh. So okay na yung konti. Ay, naalala mo yung ano? Nire-rep natin na malaki na gano'n. Yung sa Korean. Yun yung favorite ko. So, siguro 10. Ikaw. So, next naman is yung KitKat ng Saudi. Pick one. May pick one ba sa Pinas? Hindi ko sure. Busog na ako. Ito pala cocoa and sandwich biscuit lang. Isa Pati na tayo. lang. Sobrang tipid natin kumain. Oh. So, parang KitKat. Yeah, Saudi Arabia. Pero mas masarap pa rin yung KitKat. Ito lang yung version ng Saudi. Sa akin, 9. Ikaw? 8 pa rin. So, guys, next naman is... Oh my gosh. Ganito pala dapat gagawin natin. We're sharing. So, guys, let's move on naman sa yogurt. We have Almaray, cream caramel, and then we have Danet, tapos chocolate yung ano niya, flavor. So, busog na kasi kami and nauumay na kami sa sweets. So, isa na lang. Share na lang kami dito. And then, display. Yeah, display na lang yan. Tapos, share din kami dito. So, unahin namin to. Wow! Share na tayo sa Hindi, pwede siya ilagay sa plate. Doon tayo Ah, sige, mag-play. na kami mag-plate. Dito na kami. Pwede. Yung option nyo, pwede nyo siyang gawin yung nasa picture mismo. Oh, kasi parang may something sa baba. May caramel, so, Tapos ayan. pwede mo siyang tanggalin. Kasi may foil. Foil ba tawag doon? So, game. Favorite ko to eh. What? Grabe ate natin ah.
Parang sabaw! Naninibaga ko! So, obviously, 10. Ikaw? 10 din. Naumay na nga kasi ako. So, may chocolate. So, next naman is yung danet. Oh my gosh. Para tayo. Nalulungkot na kakain tayo. So, ganyan yung itsura niya, guys. Wow! Ala, tapon siya. Sobrang ganun mo. Ay, may vanilla flavor to. Masarap din. Anong brand yung may parang, kunwari ito yung yogurt, tapos may bilog-bilog siya na parang something na parang toppings dito. Nakalimutan ko eh. Wala ako nakita nun. Ay, masarap din yun. Yung chocolate din, no? Oo, masarap din yun. Pero nakalimutan ko anong pangalan. Ito hindi masyadong matamis. So, 10. Love it. Yeah, pero... Pero baka Hindi, nag-10 rin tayo dyan eh. So, baka na-immune lang yung dila natin. Wait lang, parang na mas nagustuhan ko. Baka din eh. Kasi na ulit. So, this is yung sandwich ng Saudia. And meron tayo dito. Saudia din to. Ang name niya is Babu. Babu! Tapos, raspberry pala siya. Ayan. And then, ito yung design niya. Kasi ito, may naka-drawing lang na ice cream na sandwich. So basically, mag-ano lang kami, mag-share na lang kami since ang dami na naming sweets na nakain. So, ayun, I hope you guys don't mind because sharing is scary. Wait lang, parang oo, tunaw na siya. Pero, okay na yun. So, ganyan. Wait lang, explain. Kasi lumabas sila. So, pagka-uwi, syempre tunaw na konti. Tapos, late na namin napasok sa rep. So, I'm sorry. So, bakit natin to? Tatiin pa ba natin yan? Salita na lang tayo. Oo. Gawin natin yan. Di, syempre, mas lalong natunaw. Masarap pa rin naman siya. Pero goal namin ngayon ubusin yan. Guys, alam ko may ganito sa Pinas, pero di ko sure kung ano yung brand. Basta malambot siya na Kasi todo. parang ano ba? Alam niyo yung sa Graham? Ayun. Di ba sa Graham? Yung pinaka ano niya. Parang ganun. Ang bagay natin. Ang sakit na yung dyan ko. Tingnan mo siya. Tayo yung opposite yun. Guys, so next naman is this. So, guys, next naman is yung babu. Babu, wag ka na. May instruction pala kung paano buksan. Squeeze. Pag ganun. Hindi pa nga nabubuksan. So, Ba't parang... ayan, so happy. Ang happy niya. So, sana mahawa kami. Kasi sad na kami. So, ayan, naalala ko ginagawa namin lipstick to. Ayan. I see.
see. Oh my gosh, ang dami na! Oh my gosh! Wala. Ang problema kami. Ano namin ubusin ngayon to? Ang dami. Sige, game na. Tamis. Kahit di mo, dati ko pa natitikman. What? Yummers. Ay, na-rate ba natin yung sandwich? Hindi. Hindi. Basta 10 yung sandwich. Kaya 10. Siguro na lang lip tint. What? So, rate na natin. Tsaka di na namin nabilang. Oh, hindi namin nauubos to. I'm so sorry, guys. So, para sa'yo, ilan? 8. Sa akin, Subo muna. 8 din. Grabe ang tamis. Parang tayong alam mo yung hindi naubos ng anak mo yung pagkain niya ng sweets. So, that's it, guys. I hope you enjoyed this video. And if you enjoy this video, click the thumbs up button. And also, if you don't like this video, i-share mo na lang para matulungan yung iba, para magkaroon sila ng idea about sa snacks dito sa Jeddah. So, I will see you guys next week. And also, don't forget to subscribe to my channel and click the bell button beside it para ma-notify kayo every time I post a new video. So, that's it, guys. I will see you guys next week. Bye! Mwah!